What's up, parikoy? So, gagawin na ko natin yung video na tutorial na request ni Ram. So, guys, ano gusto niya to? Let's watch this! 5, 4, 3, 2, 1... So guys, welcome to my YouTube channel, Project Exposed. So guys, isa sa mga kaibigan natin na si Ram, eh, nirequest yung tutorial. Ito Ram, nandito na yung tutorial na nirequest mo. Bali, yung ginamit ko dito pag-edit ng video is Filmora, Wondershare Filmora 9. So yan, Filmora 9. Sa hindi pa ako nakaka-download ng ganitong software, maday lang ako kung saan pupunta ako kayo dito sa Filmora Wondershare Net Video. Nasa 60 to 90 days trial if I'm not wrong. Click lang ako itong pre-download. Yun, na-download na agad. So, balik tayo sa tutorial. Ito yung pagiging itsura ng Filmora na pag-open nyo. Bali, unang-una kong ginawa is nag-record ako ng dalawang video clips. Nasaan ko na ba na gano'n? Kalimutan ko pa. So, dito siya. Press project. Ito yung ginawa kong mga video clips. Una, tsaka dalawa. So, i-import natin dyan sa online natin, sa Filmora. Tapos, itong una, pwede nyo dito i-click sa may plus or pwede nyo rin i-drag dun sa online nyo. May lalabas na resolution of frame rate made does not change. So, i-click nyo lang ho yung 190 ba yun? 30 fps. So, yun. Nakalagay na siya sa timeline. Tama na yung dalawa. So, ito yung naging original na video na ginawa ko. Ayan ho yun. Lumabas niya. Yung buo. Ano ko yung ginawa. O yung hindi pa na-edit. Ang unang clip. Tapos, ito yung kalawa. So, yun guys. Papakita ko muna yung finish product natin. Ginawa akong video. So, pupunin muna natin. Original na yung ito. Siya kaya pala guys. Pati may napapansin ko yung ditong medyo may padlock at may mata. Bali ang purpose na nito is ano, kung ababa muna natin yung video. Tadrog natin yung video. Ano ko? Ito ko yung purpose niya guys. Kung ayaw nyo magalaw yung video, ayan, nagagalaw yan.
kung naka-lock yung padlock na type na yun. Tapos kung hindi naka-lock, hindi nagagalaw yun eh. Kung gusto nyo ibalik sa dati, iyaan din nilang para umalik sa dati. So ito yung guys, yung mata naman ang purpose nito is para yung isang video lang ang hindi nagagalaw. Hindi mag-play. Yan. Kung gusto nyo mag-play yun lang isa, ito yung i-click nyo. Yan. Ayan mo yung ano. And then, may ginawa na pala akong mga kinat na mga videos dito. So, ang gagawin na lang natin dito is i-detach natin muna yung mga audio. Yung lalagyan natin ng mga effects. Yung effects na smoke effects at yung mga transition. Transition, mag-teleport. Kaya ito guys, pag di-detach natin kada isa ng mga audio nito, pupunta natin. Right click lang natin, tapos detach audio. Di-detach na yun, right click, detach audio. Every clip na kinakat nyo. Detach audio. Ito, di-detach nyo rin audio nito. Dito. Hanggang dito. Then, di-delete natin to. So, pagka-delete yan guys, ready na tayo maglagay ng mga effects natin. Uunahin natin yung effects na smoke effect. So, dito guys, gagamit tayo ng yung may green screen effect. Sa susunod na video is tuturuan ko rin kayo nito. So, yeah, i-import na natin yun sa timeline natin. So, lalagay natin dun sa mismo ayun. Yeah, ano? Tanggalin mo na yan yung green screen effect. Ano tatanggalin nyo, i-click lang natin yung video, tapos pupunta tayo sa video, tapos ayun, chroma key, tapos i-click natin yung eyedropper, tapos ilalagay natin yung plus sign dun sa medyo screen ng video. Tapos left click. Yan, nawawala na yung green screen effect. Para maglagay natin yung tusok sa mismo, lalagyan natin ng effects. So, timing na natin yan. Na natin pinutol yung video. Yan. So, natapos na natin yung paglagay ng smoke effect, sound effects. Ayan. Tapos nyo yun. Yes. Lalagyan na naman natin ng transition, ng teleportation niya. Nagawin lang natin is pupunta tayo sa transition tapos ripple. Ang ginamit ko dito is yung wave. Ito, wave. Lalagay natin dun sa mismong akat. Pwede natin nabaan ng transition. Kaya ganito ang magiging itsura niyan. Na-adjust natin yung transition niya. Ayan. Situate na nasi-synchronize yung movement ng video tsaka yung sound effects sa transition niya. Ayan. Ayan.
So guys, i-adjust nilang ho natin yung transition duration niya. Ito is 2 minutes na gawin natin 1, then apply all. Okay. Ito yung kalalabas niya. Sa tingin nyo medyo okay na yung transition, nagsosynchronous na yun sa effects ng videos tsaka effects ng transition nyo. Then ito na nyo na i-import yung sound effects. Ang sound effects ay makikita dito sa audio files, tapos ayan, sound effects. Ang ginamit kong sound effects dito guys is yung transition woos. Idadrag natin yun dito sa mismong transition na nilagyan natin. Tapos isa, tapos pangalawa. Ayan. Then play natin ngayon. Natin kung synchronize na ba sila. Ayan. Ang pangalawa. Okay. Siguro okay na yun. Tapos yung text effect ng ginawa natin dun sa last part. Yung may nakalagay na happy birthday is. Yeah, ito lang po yan. So magkukuha lang ko kayo ng mga gumawa kayo ng eto, text. Na-download ako sa Google ito. So, na-drag natin yun dito sa last part niya. Ayan. So, click natin ulit yung image, tapos check natin yung chroma key. Tapos yung eyedropper, i-click natin dun sa white background. Ayun. Wala na yung white background. Tapos, i-adjust natin yung size ng happy birthday. Tapos hanapin natin yung saan may papel na nakalagay. Ayan. Ayun guys. Tapos na. Okay na. So, doon na natatapos ang ating video tutorial. So, don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you very much for watching. Peace.